Sa Ebanghelyo natin ngayong araw, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, I still have many things to say to you, but you cannot bear them now. When the Spirit of truth comes, He will guide you into all the truth. Napakaganda, di ba? And Jesus knew, alam ni Jesus, na hindi pa handa ang mga alagad to receive everything at once. Kaya hindi niya minamadali. This is a love that waits, a love that understands our readiness, our weaknesses, our journey. Hindi tayo pinipilit, kundi ginagabayan. Kung naalala po natin ang Ebanghelyo kahapon, Jesus spoke about the coming of the Holy Spirit to convict the world of sin, righteousness, and judgment. Kahapon, the Spirit helps us recognize what is wrong and lead us to righteousness. Ngayon naman, the Spirit guides us to step by step into the truth. Kumbaga, kahapon ay paalala na ang Espiritu ang nagpapagising sa ating konsensya. Ngayon naman, tinuturo niya sa atin kung paano mabuhay sa katotohanan. Hindi biglaan, kundi dahan-dahan buhat ng may malasakit. 3 punto ng paglalakbay kasama ang banal na Espiritu. Una, ang banal na Espiritu ay gabay, hindi lang paalala. Minsan, akala natin, ang Holy Spirit ay parang alarm clock na gumigising kapag may mali. Pero higit pa dyan, He is a constant guide, even in the small, quiet decisions. Tama pa ba itong ginagawa ko? Ito ba ang tama kahit mahirap? Kapag hindi mo alam ang sagot, lumapit lang tayo sa banal na Espiritu, manalangin at makinig. Pangalawang punto ng Ebanghelyo natin ngayon, in our journey kasama ang banal na Espiritu. Ang banal na Espiritu ay nagtuturo ng katotohanan, hindi lang kaginhawaan. Minsan, ayaw nating marinig ang totoo dahil masakit. Pero ang totoo, hindi iyon ang nagpapalaya sa atin. Ang totoo, ang banal na Espiritu ay nagpapalaya sa atin. The truth will set us free. And truth does not always come with applauses, but it always comes with peace. Kaya ang tanong natin ngayon, handa ka bang makinig sa totoo kahit masakit? Handa ba tayong makinig sa katotohanan kahit masakit tanggapin? Yun ang pangalawang punto ng ating Ebanghelyo ngayon with our journey kasama ang banal na Espiritu. Pangatlo, ang banal na Espiritu ay nagpapakilala kay Kristo. Sabi sa Ebanghelyo, He will glorify me because He will take what is mine and declare it to you. Sa madaling salita, ang banal na Espiritu ay hindi nagpapakilala ng bagong Diyos. Siya ang nagpapadama ng presensya ni Jesus sa ating buhay ngayon. Sa gitna ng gulo, desisyon o kalungkutan, ang tanong, nakikita ba natin ang Diyos sa pang-araw-araw nating buhay? May isang guro na palaging tahimik sa klase. Hindi siya mahilig magalit, pero tuwing may maling sagot, hindi niya minumura o pinapahiya ang kanyang mga estudyante. Tahimik siyang lalapit, tititig at tatahimik lang. Maya-maya, kusa ng babawi ang estudyante. Ay, mali po ako. Hindi niya sinigawan pero tinamaan. Ganyan ang banal na Espiritu. Hindi palaging maingay, pero tagos sa konsensya. Tahimik, pero buhay. Mga kapatid, hindi pa man natin alam lahat. Hindi ibig sabihin ay wala tayong gagawin. Hindi kailangan na alam natin lahat bago tayo sumunod. Ang mahalaga, handa tayong makinig, sumunod at magtiwala. Ganon din sa ating buhay. No? Mahirap magdesisyon pag hindi tayo nanahimik at makinig sa kung anong nasa puso natin. We cannot follow if we will not really listen to what is in our hearts. Mahirap naman kasing sumunod pag hindi naman natin kagustuhan, di ba? At kung gusto natin at nakinig tayo, well, we can follow and then we can really trust. At naaayon yung ating mga desisyon
sa kung anong ginagawa natin. So sa panahon ngayon, maraming fake news, maraming paniniwala, maraming kaguluhan. So sino ang pakikinggan natin? Sino ang pinapakinggan natin? Ang tinig ba ng takot, tinig ng kasinungalingan, o ang tinig ng Espiritu na nagdadala ng liwanag? So let us take away this message for us in our lives today and ask the Holy Spirit to lead us today. Even if we don't understand everything, let us ask the Holy Spirit to help us take the next right step. Yun naman ang mahalaga, na magabayan tayo, sumunod tayo at nagtiwala tayo sa tamang hakbang, hindi sa maling hakbang. At yun ang role ng banal na Espiritu, to guide us into what is right, not into what is not right. So kaya mga kapatid, pakinig tayo sa katotohanan. Mamuhay tayo sa patnumay ng Espiritu. Hindi lahat malinaw agad, pero kung sasama tayo sa banal na Espiritu, hindi tayo maliligaw. Kung kasama natin ang banal na Espiritu sa ating paglalakbay sa mundong ito, lalong-lalo na sa panahon natin ngayon, hindi tayo maliligaw. Amen.